Good morning mga kasursur! It's me again, Paula the Explorer. Ngayong araw na ito, February 27, 2022. Ngayon ay may magaganap na charity event sa mismong barangay Bulala or covered court ng Bulala, Bacnotan, La Union. At yun yung ating charity ngayon mga kasursur. Kaya samahan nyo ako at tayo ng mag-charity! Dito naman po yung registration area, mga kasursur. Tapos dito din yung logbook area. Yan. Hello, good morning mga kasursur. Nandito na ako ngayon sa mismong venue dito sa May Bulala, Bacnotan, La Union. Ngayon, i-interview ko lang ang ating beneficiary na si Kuya Romel V. Karikungan. Good morning po, sir. Ano po yung naging sakit niyo po? Stroke. Po? Na-stroke daw siya mga kasursur. Ilang taon ka na pong na-stroke? 2 taon na daw siya na-stroke mga kasursur. Hindi ko na siya masyadong interviewin mga kasursur kasi nga hindi siya masyadong makapagsalita. Kaya dapat intindihin na lang po natin. Kuya Romel, pray lang po tayo ha, kasi gagaling din tayo ha. Yan mga kasursur, ang ating beneficiary. Maraming salamat.
kasursur, eto nga, natanggap ko na po yung certificate ko dito sa may Bulala. Kaya isa na namang araw na nakatulong ako sa aking kapwa, mga kasursur. Kaya dapat mga kasursur, i-subscribe nyo po ako sa aking YouTube channel na Paula the Explorer Vlog, and ang Facebook page ko po is Kasursur. Kaya hanggang dito na lang po ang aking vlog, mga kasursur. Bye-bye!